Good morning! Para kaming may guys, may sanggol ngayon. Pabebe si Maggie. Iyak nang iyak kagabi. Tapos namamaga yung paa niya Kaya hindi siya pababa. Dito talaga siya natulog sa paanan namin kagabi. Tapos pinapasikaso ko muna kay daddy kasi sumusunod sa akin. Pag lumalabas ako ng kwarto, nasikaso ko si Chris So speaking of Chris, ayun. Madali na kami 6:35 na. Daddy Antay mo muna siya. Ito muna ang ating baby Maggie. Wait lang Maggie, saglit lang ako baba. Ito na ang anak ko. Lumakas yung ulan anak. 300. Doon sana. Ipit mo na doon sa mo. Sa Boy Scout kasi. Hindi ganyan. Mawawala Stapler natin mamaya pag sa baba ha. Hindi naman yung mawawala. Ay, naku. Hindi yung mawawala. Property ko to. Pag ginalaw nila, sa pakin ko sila. Bad. Wala lang siya kakain sa baba ng Come on! Coco Crunch. Sabay naantay yung Let's go. Let's eat downtown. Hindi. Patay mo lang pa ang medyas. Patay. Gumagawa ng medyas. Paano? Nagising ako ng bandang 1:30 Kasi iyak si Maggie. Nasa lapag kasi si Maggie sa gabi. Buti, nasa katabi ko si Maggie. Kasi inaamoy niya tayo magkakasabi. Diyan ka nagising. Where's your medyas? Sige. Ayun. Inakyat ko siya sa kama. Tinabi ko siya kay Chris. Tapos pinatay ko yung air. Kasi nanginginig na naman siya. Natakot na naman. Wala ko naman. Mabibit na naman. Nababalik na naman sa bed. Ito lang yung ating payong. May tsura ko. Ito ako tumitis sa labing guys. Kausap ko lang kayo. Oh my gosh. Hayaan nyo na yan. So yun. Kaya nakatulog ako ulit bandang bandang 2:45 na. Nagsing kami alas 6 na ulit. Si Chris na yung Saan gumising? Sabi, na naman ako ginising. Walang lalabas Big boys. Ayun. Handa na tayo. Bambi. Maharot ka na naman, Bambi, Maharot ka talaga. Maharot si Bambi. Hey. Sa'yo ito natutulog siya. Bambi. Walang bishni. Bambi. Uy. Ay, sus. Harot ay. Ay, sus. Karito. Harot mo, Na. Diyan ka. Diyan. Aray! Oh, aray ko. Makas. Ano naman to ng kamay, Aray ko. Talas ng ipin. O, sige nga, jump nga. Ouch! Ouch and scary. Ouch! Aray ko! Oh! Agoy ko. Uy! Ouch! Aray ko. Talas ng ipin mo, Di ba nagpapalit ng ipin? Aray! Ouch! Hindi yan buto. Aray ko, nangangagat ka na. Aray ko! Bambi, Pambinsne. Nakuwatcha tayo, guys, kahit umuulan. Dito ko sa MOA. Wala mag-isa. Ayun. Gala-gala. Nainip ako sa bahay. Joke lang. Hindi, dadaanan ko lang yung sa cellular. Papaputol ko kasi yung isang linya ko at hindi naman nagagamit. Nung nagpa-upgrade kasi ako last time, pinigyan ako ng isang SIM card pa. Kasi yung available na unit dun sa, yung free ko sa unang account ko, unavailable na. So, in-upgrade ko siya. Binigyan ako ulit ng isang SIM card. So, sabi, after a month, pwede ko na ipaputol. So, yun, 2 months na nga sayang din naman nagagamit. Kahit isang text, hindi na gamit. So, putol ko na lang. Sayang.
Kaya, ayun, di ako nandito. Tapos dumaan din ako sa ano, sa LBC. Nagpa-ship ako ng mga probinsya. Pag nang bigat-bigat na kanina eh. Ano na yung plastic, Diyos ko, buti umabot sa LBC. Pagdating ko sa LBC na ano, napatid yung ano, yung hawakan. Alerts. Anyway, ayun. Dito tayo sa MOA. Ayan, try ko magpakulay ng buhok, guys. Tapos bibili ako ng dalawang map head pa. Kasi tag-ulan na, kailangan laging may map sa bahay. Pakulay muna ako bago ako punta sa salon. Salon. Pakulay muna ako sa salon bago ako punta sa SM Lip Store. Pamper time na muna, guys. Pa-foods pa na rin ako. Package na yung inano ko. Kinuha ko. Sabi ni ate, nagmukhang kamay na daw yung kamay ko. Lalo na yung pako na tayo, grabe. Ang tagal ng nano kasi yun eh. Hair color. Babad-babad muna. Sarap, nakakantok. Map head na lang, guys. And, Anong brand? ganyan din, iMap din. iMap? iMap o gallery? Hindi ko lang alam. Mas malaki dyan, ma'am. Hindi, ganto siya mismo. Ganyan. Ayan o, ganyan siya. Ilan ang libre niya nga? Isa lang. Isa lang kasama. Sige. Kahit saan naman umiikot siya, no? Ayan, sige. Kaso bakit ganun? Ang daling ma-lost thread. Ang tawag na ito. Pag nakalakas ito, ma'am, kailangan, ma'am, pag ginamit mo. Hindi, dito eh. Dito madalas maano eh. Saan po? Dito sa ano. Oo. Saan dito, ma'am? Yung pinakaano niya, parang hindi na siya umiikot na ano. Nasa ano po yun? Nasa loob. Sa loob. Hindi sa labas. Paano Kasi ano? spiral kasi ito, ma'am. Oo. Bali, dito po yun sa likod. Nasa loob. Sa loob mismo ng ano? Hindi po sa labas. I see. Wala pong diferensya yung labas. Kasi nakakailang ano na ako ganyan eh. Siguro 3 na nakatenga doon. Magagawa pa ba yun? Ano na lang. Alin? Yung mas matibay na lang na handle. Alin dyan? Magkano? Kuya? Ay, yung puti lang ang nakakong. Magkano yan? Same price din? Mas malang siya ng 50 pesos. Magkano siya? 449 mo. Oh, yun na, same na. Okay na yan ah. Pero mas matibay ito. Naku, sana nga. Kasi ito yung handle na ito, ma'am. Handle po ng pinakamalaki natin. Iikot din siya dun sa ano, kahit maliit yung ano. Yes, ma'am. Sa ganyang size natin, ma'am, standard size na rin. Okay. Pumili din ako ng mga anik-anik ko. Ng baon ni Chris. Ano guys? Madali ako umuwi para dito sa ano Ninday. Sopas. Walang sabaw? Walang sabaw. Gusto ko ng sabaw. Si Maggie, sa labas na anak. Walang ano. Mengkok. Pati mengkok wala na. Ayun. Hindi ako kumain na sa amin. Sumuwi. Sabi ni Mika may ano daw. May... Nahuli ko siya. Ala siya. Pati ikaw nagpapokoy muna. Sabi ni Mika may sopas. Kain tayo. Pinaka-dinner na to. Ito na, dinner. Wala na yung saging. Ano mo? Yung saging na pinapatira ko pa. Ayan o.